Adventure, ngayon po, ang gagawin po namin, birthday ko po sa mama ko ngayon. Ang gagawin po namin, i-surprise po namin ang mama ko. March 11, 2021 po, ngayon po. Okay, Adventure, ngayon pumunta kami sa bibili kami ng cake kasi i-surprise namin si Mama Yul sa kanyang birthday. Nandito kami sa Rimaris bread shop. Dito po, nandito po ang isang ito po, ito ma'am. Ito na po ma'am. Bumili kami ng dalawang cake para sa i-surprise namin ang mama ko po ngayon. Ito po ang isa, doon na po ang isa. Ito po. Ngayon papunta na po kami ka-adventure. Kasama ko ang Inday ko, si Inday Mirijoy. Si Inday Mirijoy. Kaway. At nandito po si Remark. At saka si Patrick. At saka yung misis ko si Ima. Kaway. Okay, ngayon papunta na po kami. Nandito na ang dalawang cake po. Ito makikita natin ang dalawang cake. Kaway, Kuya Remark. Kaway, Kuya Patrick. Kaway. Okay po, ka-adventure. Papunta na po kami. Let's go po. Tara. Nandito kami sa bahay namin dito sa Barangay Tapon. Dito muna nag-prepare na po kami para puntahan mo namin si Mama kasi birthday ni Mama ngayon. Punta kami sa palengke doon sa bahay doon ni Mama Yul. Ito po, ito na po, may balon na. Nandito kami sa Barangay Tapon. Nag-prepare kami sa birthday ni Mama. Kasama ko ang ate ko, si Ate Rosbita Gonzales. Nag-prepare dito kasi i-surprise namin si Mama. Ano pa dito? Ito po. Ito po na may handa na. Makita natin yung sa Bisaya kasag. Ito na po, yung crab. Ito po, ito yung dalawang cake na binili. Yan. Pagkatapos dito na surprise namin si Mama, punta namin doon. Punta po namin yung iba dito. Ito. May niluto na si Kuya Binben. Nagluluto na ng pagkain. Chicken at saka si Kuya Rodel. Ito makita natin yung ka-adventure, yung skabitse. Pagkatapos ito namin, punta namin si Mama kasi surprise namin. Okay, God bless po. Thank you. Ngayon, isa-surprise namin si Mama sa kanyang birthday. Nandito na kami, lahat ng pamilya ko, kapatid ko, at saka yung mga apo ni Mama. Papunta na kami sa loob. Papasok na kami doon. Ito po si Ma'am Kim. Ito po. Hi guys. Hi guys. Kita ako magandali. May karne na birthday ha. Ay musta bakit ka to? Okay, ngayon po mamaya papasok kami doon sa mama namin kasi i-surprise namin sa birthday niya. Ito po ba, ka-adventure. Lahat na po ito po. So may balon po at saka yung cake. What's up, ka-adventure? Papunta na kami sa loob. Yung birthday ni Mama is surprise namin ngayon. Lahat ng kapatid ko nandito na. Mamaya po papunta na kami papasok namin sa loob. Okay po, makikita natin yung mga apo ni Mama at saka yung anak sa stepfather ko, nandito po sila. Papunta na kami sa loob mamaya. Isa-surprise namin si Mama. Dito ang misis ko, si Mary Joy, si Kuya Remark at si Kuya Patrick nandito po. Mamaya po papasok na kami sa loob. Hindi alam ni Mama na isa-surprise namin sa 66 na birthday niya po ngayon, mga ka-adventure. Ngayon po, ka-adventure, papasok na kami. Ito po yung lahat na apo ni Mama at saka yung mga kapatid ko po nandito na.
po, nandito na. Hi, welcome to my... Oh. Happy birthday! Ikaw, di mo rin na yun. Tawag-tawagan ito sa Carmen. Wako na itay. Matay ka, kauna ni Ron. Manong rawaya. Happy birthday, Mamu. Ay, mami. Mami. Oh, birthday lang. Salamat lang. Pinulayul unta hatagan kag maayong lawas. Thank you for naa kanunay ang among tapad. Bye Bibi Irikadon. Bibi Irikadon. I love you, Lola. Yul. From Chanyel to Lola Yol. Wah, napuyaki. Lala. Oh. Lala kunoy. Oh, siya pa din po. Ring ko si Kiko. Napo kayo magkang remark. Basasa. Sige. Dapat yan, taghaan naman na yung mga apo. Kadaman ba di ini? Uy, taon. Hindi, basa sa ta. Pampasasa. Happy birthday, Lola Yol. I love you. Salamat sa tanan. Imong gihatod namo og Karon na ta kompleto. taghang birthday. Mas pa do. Paabot nimo. Oh, mo lagi ko nang Balik ko na. Happy birthday. You. Oh, kiss. Gila. Kuya Jian. Sabi kang Kenny. Nag-isa man Kuya Jian. Happy birthday, Lola. Salamat sa pagbigay ng happiness at salamat sa pagtulong mo, La. Happy birthday, Lola. Oh, kiss. Kaya lagi ni Kenny. Oh, Kuya Patrick. Kuya Patrick. Happy birthday, Lola Yol. We love you. To Lola Yol from Patrick. Di ako din. Uy, di ako din. Der Lola Yol, salamat kanunay sa imong kamaayo. Namo, bisan pasaway nimo pasaway
nimo. Pag-amping ka nung sa yung pagpaninda o buwan. Happy birthday, Lola yun. Patrik. Kuya Remark. Oh, good. Napoy daghang kuan. Happy birthday. Lola yun from Remark. Salamat kayo sa inyong kamaayo. Namo bisan pasaway ko nimo usahay og hatagan pagka og taas nga kinabuhi og maayong panglawas. Salamat kay ikaw ang among lula ng lulang gwapa og butan. Aterishel. Oh, hilak naman. Hilak naman. Oh, hilak naman. Happy birthday Lolayol. Happy birthday Lolayol. Sorry kung sige ko og badlong nimo. Once again, happy birthday Lolayol. Wish for you Lola yol na unta atagan og birthday karon to you love you so to the best Lola ever unta la imo ning dawaton bisag ingon I love you promise ay dili na mi magpabadlong I love you Lola happy birthday. Hindi din magpabadlong. Salamat inyo mga apo sus taon. Uy, wadyo ko magdahom ninyo mga apo ang ngani mo. Ngano mo na. Uy, salamat itaon. Inyong na kong pinangga. Bisa sa ahong ka, bisa di sa ahong ka sa puton, usay sa puton unya. Inyo malang di ay kung inyong kong pinangga. Uy, kadaghang cake di ani. Nasa magagihan nga. Uy, kadaghang cake. Muna yung iya? Uy, dahil sa agian. Isang ito niyo ka pa. Oh, si Patrick. Our remark, oh. Ako dito premium. Katuloy na kuhan. Matugay, pare-pareha ang kuan. Siran pa ko na rin. Balik. Kung ganyan, nagala mo pa. Lagi kayo yung kuhan. Wah, dili kadang tagtawon ba? Ari loyo, men. Ari, men. Ari.